Hi guys! Kung gusto mong gumawa ng YouTube channel, para sa itong video kong to. Alam mo ba na napakadali lang gumawa ng YouTube channel? Napakadali lang mag-vlog. Yes, pero tandaan nyo, mahirap din. Naguluhan ba kayo? Madali pero mahirap. Napakadali, yes. Napakadali talagang mag-vlog. Napakadali lang mag-record, di ba? Gumawa ng video. So, katulad ko, meron lang akong cellphone and internet connection. So, nakakapag-vlog na ako. So, pwede ko na siyang i-upload. Di ba? Ang bilis-bilis lang. Pero mahirap. Mahirap kapag kumbaga, kalahati lang ng puso mo yung gustong mag-vlog. Kumbaga, napipilitan ka lang, or naku-curious ka lang, or baka natatakot ka. Natatakot ka mag-umpisa dahil natatakot ka sa sasabihin sa'yo ng kamag-anak mo, ng asawa mo, ng mga anak mo, or ng mga kapitbahay mo pag nalaman nilang nag-vlog ka or nag-YouTube ka. Nandun na tayo sa fear of judgment. Kaya, nahihirapan kang mag-start ng iyong sariling YouTube channel. Pero, alam mo ba na kapag gumawa ka ng YouTube channel, wala namang mawawala sa'yo. Hindi ba? Pero kapag panay lang ang gamit mo ng social media at panay lang ang scroll mo at panay lang ang tingin mo ng kung ano-anong mga video, merong nawawala sa'yo, oras, di ba? Oras yung nawawala sa'yo. Pero once na nag-create ka ng YouTube channel at nag-upload ka at in-upload mo yung mga bagay na feeling mo meron kang talent, or ito yung gusto mong gawin, gusto mong magluto, gusto mong i-share yung talent mo, walang mawawala sa'yo. Kumbaga, productive pa nga yung araw mo dahil na-i-share mo yung talent mo. Kumbaga, kung ano man yung talent or yung gift, abilidad na meron ka, na-share mo sa ibang tao. Dahil tandaan natin na dito sa YouTube, kahit na wala ka pa subscribers, wala ka pang viewers, si YouTube na mismo ang mag-distribute ng video mo sa mga potential viewers nito. So, hindi natin kailangan mag-alala kung may manonood ba sa video natin. Ang importante is gumagawa lang tayo at nag-create lang tayo ng mga video na maaaring panoorin ng mga viewers natin. So, hindi na natin kailangan problemahin kung may views man yung video natin or kung hindi man nag-viral, it's okay. Ang mahalaga, ginawa natin yung part natin. Di po ba? And ang isa pa is mahirap sa YouTube dahil minsan nagko-compare tayo. Nakukumpara natin yung YouTube channel natin, yung sarili natin sa ibang mga YouTuber, sa ibang mga YouTube channel. Dahil minsan kinukumpara natin bakit si ganito, ang bilis niyang ang bilis dumami ng subscribers niya, bakit si ganito, nag-viral yung video niya, bakit si ganito, ang laki-laki na ng kinikita sa YouTube, pero ako bakit ganito wala. Tandaan natin na meron tayong kanya-kanyang timeline, and ang buhay, hindi po to race, hindi to paunahan. Okay? Dahil meron tayong kanya-kanyang panahon na kumbaga in God's perfect time, ibibigay niya sa'yo kung ano yung nakalaan para sa'yo. Kung kailan man yon, hindi mo na kailangang problemahin. Kumbaga, go with the flow. As long as ginagawa mo yung part mo, kung ano yung alam mo na kung saan ka nag-e-enjoy. Diba? At least, nagawa mo yung part mo. So, bahala na si God, ang universe na mag-conspire para sa kung ano man yung nakalaan, yung destined future para sa atin. Di po ba? So, ako, yun na yung minsan iniisip ko para kahit papano ay hindi ako yung tipong nagsi-self-pity na bakit ganito yung views ko every time na upload ako, 12 views, mga ganyan. So, iniisip ko na lang, darating din ang panahon na kung para sa akin, para sa akin. Kung hindi para sa akin, hindi para sa akin. Pero at least meron akong mga memories na na-create na ginamit ko tong YouTube ko. Hindi po ba? So, napakaganda kasing balik-balikan ng mga
'Di ba? Memories na akala ko lowbat na yung mic ko. So, 'di ba, ang ganda kasing balik-balikan ng mga memories na na-create natin, mga ilang taon na yung lumipas, hindi po ba? So, yun, isa yun sa maganda dito sa YouTube. Dahil nga, ah, kumbaga, kahit na ilang taon pa ang lumipas, oh my God, umuulan na. Kahit na ilang taon pa yung lumipas, is mapapanood pa rin natin yung video natin, mapapanood ng mga anak natin, di ba? Ako nga, baby pa lang, nasa online na meron akong mga in-upload na video nung anak ko. Pero ngayon, di ba, 7 years old na siya, and mapapanood ko pa rin siya. So, di ba, walang mawawala sa atin. Pag nag-YouTube tayo, walang mawawala sa atin. Tandaan natin yan. Hindi po ba? So, kumbaga, let let go na lang. Let go. Kumbaga, basta go with the flow, and kumbaga, wag nating i-pressure yung sarili natin, and wag nating pilitin yung mga bagay-bagay dahil mas maganda na nasi-surprise tayo, di ba? Yung sabi nga ni Melay dun sa saan ko ba napanood yun, sabi niya, God moves in mysterious ways. So, napakaganda nun, di ba? Dahil mas maganda yung nasa-surprise tayo. Ako nga, yung cellphone ko, biglang nasira. Alam mo yung, yun na nga lang yung ginagamit kong pag-vlog. Nasira pa. Pero, di ba, everything happens for a reason. So, sabi siguro ni God, time naman siguro na i-improve mo naman yung ano mo, yung ginagamit mo sa pag-vlog mo. Sabi siguro ganon. So, dati, nung nakaraan, mga ilang araw, talagang sobrang ako dahil wala kami pambiling cellphone. So, yun, thanks God dahil ito, utang to. So, di ba, hindi ko alam na ma-approve ba yung loan ko? Ma-approve yung utang ko. So, di ba, nakaka-excite, napaka sarap sa feeling yung sana surprise ka sa mga hindi mo pinaplano, yung mga hindi mo ini-expect na mangyayari is mangyayari. Dahil yun yung nakalaan para sa'yo. Yun yung nakaplano, destined na talaga yun ang mangyayari sa'yo. So, i-embrace lang natin kung ano yung mga bagay-bagay na nangyayari sa atin. Kahit na masama pa yan, hindi ka aya-aya, maganda, lahat yan ay kailangan nating pagdaanan. That's life. Okay? So, yun, maraming salamat sa panonood, and sana mag-start ka na ng YouTube channel mo. Dahil sabi ko nga, wala namang mawawala sa'yo. So, kung ano man yung abilities or gift or talent na gusto mong gawin, i-share mo lang yan. Diba? Share mo lang yan and have fun. So, thank you for watching. God bless us all. Bye!